magalang. So lumampas na ako. Iya, may stop light yun eh. Manaw na si Kuya. Tama na yung kanina. Floral Farm Resort. Daming farm resort ah. Hoy, hindi pa natin nagdado. Counter flow, sige. Dakalbong salamat. Uy, ako, ito. Ang dahan-dahan. So, nasa Arayat ako kanina. Ito yung truck kanina. Parang dahilan kaya na naantala ang aking pagbawa. So truck ka.